Hello YouTube, papakita ko sa inyo itong QKZ VK1. Ang price na ito is around 650 pesos. Nakuha ko siya for review purposes only kay kaibigan ko. So, you can check the link below if you want to purchase a VK1 locally. So, simulan muna natin sa case. Ito yung case niya. Ay QKZ Make Believe. Pirates Audio, DAW. Tapos, ayan. Hindi ko na mabasa. Tapos yan, maybe in China. China number one. Tapos, yung ping type niya, ayan, 0.75. Pwede niyo gamitin sa mga ZSK niyo or iba pang 0.75 na detachable cable. So, ayan. May logo siya ng yan na, kita nyo naman eh. So, yun lang. Kung mapansin nyo yung case niya, same siya sa mga ibang case ng cases. Medyo kahawig. So, ayun. Ano tayo ngayon dito sa mismong IEM? Ang included nga pala niya, ear tips. Tapos yun, nasa loob keyboard. Tsaka mismong IEM. Tapos, yun tayo sa mismo QAZ. Ang ganda niya. Umapansin nyo, crystal clear. Kita mo yung mga internal sa loob. Ang ayoko lang talaga dito is yung logo niya. Ang pangit. Diba? No, tip ko lang, pwede nyo atang tanggalin to gamit acetone. Yung ayaw ni din yun. Tapos yung driver nito, for dynamic driver sa tig dalawang dynamic driver siya for each IEM. Ayan, nakita mo yung mga driver tig dalawa yan. Tapos sa mga hindi pala nakakaalam, kamukha-kamukha ito ng TRN V10. Ang pinagkaiba lang siguro nila, baka yung mismong driver, tsaka yung, siyempre yung sound, signature. Pero kamukha-kamukha siya ng TRN V10. Para siyang clone nun. So, balik tayo dito sa VK1. Yung cable niya, detachable. Tulad sinabi ko kanina, 0.75 to. Detachable cable. Tapos yan, wala siyang memory wire, which is plus points for me. Mas maganda yung walang memory wire eh. Tapos yan, hindi siya basta nag-iwi, wala yung cable niya. Plain black lang. Tapos medyo glossy. Ito yan, gawa yan sa bakal. Ibas yan. Braided na din siya agad. Diba parang binili mo siya out of the box, parang upgraded na agad yung cable mo. Maganda yung cable niya. Ayan, straight lang siya. Oo, hindi na naman yung logo na ayoko. Straight lang, tapos. Tapos dito sa may VK1, meron kayong option para bumili ng merong mic. Or walang mic, yung variation na nga sa akin is yung walang mic. Tapos regarding naman doon sa fitting nito, masabi ko maganda naman yung fitting niya. Hindi siya nalaglag, hindi lang hindi siya ganun nakaka-iray pa sa tenga. Maganda yung fitting nito. Tapos dito naman tayo sa sound nitong QAZ VK1. Ang unang makapansin ko talaga dito, dark siya. Dark siya talaga. So, paano ko nasabi na dark? Yung highs to middle mids niya, may mga parts na kailangan niyang mag-sparkle. Yung kailangan niyang medyo matinis yung mga tunog niya. Hindi ganun yung nangyayari. Tapos, ang masabi ko pa, hindi din ganun kaganda yung separation ng tunog nito.
para sa akin ha, yung may instrument, yung bass, mid size, minsan parang magkakadikit na. Tapos, yun, inote ko na lang din ha, mas prefer ko kasi yung mga IEM na medyo sibilan. So, maaari na maganda para sa inyo itong IEM na to. Pero sa akin, sound nito, hindi ko siya gusto. Pero all in all, for 650 pesos, I think, dun sa build, saka dun sa cable ng IEM na to, panalo ka na. Ang ayoko lang talaga dito, kung paano siya tumunog. Which is important, kaya ka nga bumili ng IEM, diba? So, kung dapat nyo naman, kung dapat nyo ba itong bilhin, i-leave it to you to decide. Kung mas prefer mo yung looks over sounds, then yes, maybe this is for you. Then again, if you want to purchase this locally, I will leave kaibigan ko sa page. Check it out. The video description sa baba. So, ayun. UKZ BK1. Thank you for watching and don't forget to subscribe. Thank you.